This Earth Day, we stand together under one truth: our power, our planet. Our power is the choices we make every day, how we care for forests, rivers, and coasts. Our planet gives us water, food, and protection. When one thrives, the others do as well. Sa pagpapanumbalik ng kalikasan at pagbibigay kapangyarihan sa komunidad, nababawasan ang baha, napapanatag ang kabuhayan, at bumababa ang gastusin ng pamilya. Ibig sabihin nito, mas kaunting sakuna, mas malulusog na pamilya, at mas matatag na kita para sa nangangailangan. Palalawakin ng DENR ang mga pangkalikasang solusyon, paigtingin ang pagpapatupad laban sa polusyon, at susuportahan ang mga green jobs na pamumunuan ng komunidad. But the government cannot do this alone. This Earth Day, let us use our power for our planet. Plant, protect, and participate for a safer, fairer future for all.